Your stand on divorce bill? Sagot ko na yung hapon, pero meron akong kunting in-entertain ngayon na change of heart. Dahil nga, nag-usap kami kagabi ni Senator Lacson, papayag daw siya sa divorce. Basta, isang beses lang daw. Hindi wala na second divorce, kung na third divorce, fourth divorce. Parang sa akin mukhang okay yun. Susuportahan ko yung plano ni Senator Lacson na gano'n nga, isang beses ka lang. Dahil kung magpa-divorce ka pangalawa, okay lang yung magkamali ka isang beses. Pag pangalawang beses ka magkakamali, sinasadya mo na yan. Hindi na yan magkakamali. Sinasadya mo na yan. So, I am inclined to support yung version ni Senator Lacson. But before your talk with Senator Lacson, ayaw niyo sana, sir? Ayaw ko dahil akin nga, ayaw ko talaga, yung mga bata kasi ang nagsasuffer niyan pag gano'n eh. Alam mo yung traumatic experience ng mga bata na maghiwala yung parents. Ayaw kong maramdaman ng mga kabataan yan. But itong sinabi ni Senator Lacson, beneficial ito sa lahat ng parties ko.